good morning. Maglag na pod miron ang among destinasyon sa farm ni Idol TikTok. Hopefully, naa siya adto kaya ron makapagpa-picture tayo niya. Pakita pod ninyo siya nga nauban na mo. No? Sige, let's see. See ya. Hapit nami, almost there na. Anaw na ito ko kung saan nga lugar. Kaya this is the first time po na mo adto. Wala po may idea. Just a little idea nga, it's a farm. Pero mas nindot mang yun sa actual, no? Ato siya nga to, and it's just 10 minutes na lang. Tapos 39 minutes lang siya from our place. All okay? All okay? Pero di pa sa kuan. Oni, Municipality of San Luis. Naadini si Idol TikTok. Naadini ang farm. Municipality of San Luis. Yan, San Luis. First time po na mo nakaanhi. Wala po may ka. Kung wala mo'y buhaton, just like this weekend, kay kuan man. Just like this, kanang holiday, weekend. Spend time with family good. O, bisaging ani lang, suroy mo sa dool nga lugar, kanang basta out of the house, ikaw as nanay, dili ni mo hunahunaan ang trabaho sa balay. Nga na ba, give time for yourself and for the family. Dili na mabalik ang panahon. Kids will grow up, you will grow old, so you have to spend time as much as you can sa family. Okay, the whole week you are working, kids are schooling, you were busy at work, in the house, doing the chores. So dapat kita makatagid pud ta og panahon para sa atong kaugalingon sa atong pamilya. Quality time kumbaga. Ma-refresh ta ba so that pagbalik na pud nato sa sunod adlaw, refresh ta, okay atong mindset, taboryo. Kay kasabot gyud kos mga nanay nga naara sa balay, mabot gyud pud ang time, panahon nga ma-fed up ta ba. So, better to have time para sa kaugalingon, para sa pamilya. It's up to you unsaon nimo pag-divert ang imong kaugalingon. Basta gawas jud ka sa imong comfort zone. Gawas ka sa balay or sa imong workplace or sa imong apartment or sa kung asa man kang trabaho, asa ka stay. You have to be out even in just a day para lang pud ma-refresh ka ba. Oy, naanami guys. Kita namin ni Try. Ay, here na. Idol TikTok. Ay, along the way. Radi ay siya. Here. Pwede ba ito? Along the way. Pasunod siguro pa kayo. Open mo lang gate. Okay, muna si Idol TikTok. If you can see him in TikTok or his vlogs. Yes! We're here na. We're here na. Susunod mo ka aircon? Aircon mo? Oo. Try mo. It's like a wolf. Yung face, no? Like wolf. You know it? We'll see together what's inside.
abangan na dito na-appeal mo sa iyang vlog. Very nice. Happy kayo. Siya, no? Kayo. Relaxing ba nga farm? Relaxing na farm niya. Ingat siya mag-enjoy ako nito. Without entrance fee. You can enjoy. Welcome kayo siya dari. Welcome tayo as in. Tapos down to earth, makaano siya. Kung ano siya sabihin mo, rin good siya sa personal. Namit naman siya! Very nice. See? Look at the surroundings. Murag kanindot din yung puyo. Hindi din yung puyo. Doon mo dali ang Pampanga, pwede rin mo mga rin. Pwede na family outing, pwede mo mag-picnic, tapos daming food. Pwede na kayo, open naman siya. Yeah, free entrance man siya. You can use also the table and chairs, tanan as in naka-admin that you can see man kanina how nice their furnitures. Kanina, pwede yan, mag-relax. Kung sa ilang floating cottage. Tapos matanaw ka, tapos kula yan. Tanaw ka dito sa mga pika, sigpagwapa sa ilang mga feathers. Oh. Kaya ambot lang kinigin ko, open my gym. Basta lindot dire siya, lindot siya. Relax na ba? Inintay na yan to. Kung saan umagay na ko si Idol. Kung saan na ako si Idol, kung pwede ba kong mapuyo dire. Ay, kanindot, dire kong mapuyo. Ito ay, ilang upo dito. Ay, nangakuan na sa ground. Dako kayo. Sa patula, na-exhibit. Ay, kung iya mo puyo, ginulan. Hello! So, mauna to among journey karong adlaw sa mong pagbisita kang kaan ng Idol. As you can see, nakita na mo siya ganiha. Tapos nakita ninyo po ang palibot. Kini going out na ni. See? Pero nindot kay ginda. Nindot kay entrance. Walkway, pathway din. Yung pathway. Tapos kanang grabe no. Kuan yun. Kanang makaingo kong luxus siya. Tapos entrance lang good for public lang good siya.
Kasi nga po siya ganyan, enjoy lang mo, relax. Diba? Ako madato may lingani po ko. Ano to? Siya, manguli na mi. Pauli na mi karon, natapos na nga among sa na po kaadlaw, nga among paglaag, na refresh, na unwind ang among mga self, ang among mga minds. Kumbaga, magpasalamat na ako sa mga tanan nga nag-subscribe, sa nag-like, nag-watch, nag-share, nag-comment sa among video karon, sa galantaw karon. Salamat kaayo kay gasuporta mo sa among video. Hope magpadayon lang gihapon, keep connected, keep on just click the notification bell so you'll always be notified when we have our new videos. Salamat! Maraming salamat po! Thank you everyone!